again mga ka-Pumpcrete, MyraB of Flowcrete Philippines, your concrete pump channel. As you can see, nag-unbox kami ng mga parts na isinabay sa container kasama ang brand new Junjin stationary pump galing Korea. Gaya nga ng nabanggit ko sa aking previous vlog. So ayun po, lahat ng hopper parts at mga wear parts namin, pati na rin ang reducer pipes at elbows sa bandang hopper ay made in Korea. Kung ibang brand ang concrete pump mo, don't worry kasi interchangeable ang mga ito sa parts ng Junjin. So what are you waiting for? Inquire na! Malay mo, mas mura sa amin. Available pa agad-agad. Tingnan pa natin ang laman ng ibang boxes.